What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, for today's video, nakikita nyo naman, nandito kami ngayon sa Jollibebs Kitchenette. Dito lamang yan sa Ponso, Polangui, Albay. Ayan. And syempre, may nakikita kayo dito mga friends ko, mga nakapikit at natatakpan ang mga mukha dahil sila po ay ex-convict. Charing lang. Hindi po sila ex-convict. Pero syempre, kasama natin sila dahil sa sobrang sasarap at dami ng pagkain dito sa Jollibebs Kitchenette. Sasamahan nila ako para ubusin tong lahat. Alright? So isa-isay natin silang tawagin kung sino ba tong mga misteryosong mga mukhang ito. Alright, so let's start with J. Carlos po, Tribon Lacuachero. Lacuachero here again. Hi po, Kier Miranda po. Hi po, I'm EJ Mortel. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Start na tayo sa pagkain, no? So, ano una nating to-try? Ay, try muna natin yung everyone's favorite, ang barbecue. Ayan, o, tiki-isa tayo. Wow, oo, servidor pala. Oo, vlog ko tapos ako nagsaselfie. Para may sakit. Pinaksak. O, ispadahan tayo. Ang saya. Try natin ang ating barbecue dito sa Jollibebs. Cheers muna mga bakla. Ay, selfish kayo lang. Lahat tayo, te. Cheers. Nasa siyang barbecue, no? Nasa sweet side yung kanila. Ano siya, longganisa in a stick. Ay, oo nga, no? Kapunta na siyang longganisa. Malilito kapag kinain mo. Longganisa ba to o barbecue? Pero masarap siya. I love it. Yes. Must try dito sa Jollibebs. Next na ma'am. What's special about their inihaw na pusit is may salted egg sila. Stuffed Yes, pusit. stuffed. Hindi go, kundi stuffed. Stop letter U in the A. Walang kukwenta natin. Mag-ASMR tayo. Ano? Parang baboy. Ay, si JC naman. Parang mga baboy talaga. Ang bababoy nila kumain. Anong masasabi mo sa inihaw na pusit? Lambot. Ang sarap ng pusit. Ano masasabi mo sa pusit? Walang siram po. Walang siram. May alat-alat na sarap. Sarap, diba? Puro nahangaw. Puro nahabaho, ah. Okay, next na tayo. So, anong kasama dito sa platter nila? May barbecue, may adobo chino, may lumpia. Gordon Blue. Ano Gordon Blue? Chicken. Puro yung chicken. Yes. Oo, sabay-sabay tayo, Tidali. 1, 2, 3, cheers! Perfect. No joke. Uy, ang sarap talaga. Diba? Diba, no? Ako ano masasabi mo, Ben? Speechless siya. O, ito nang next kakainin natin. Hindi natin to paborito dahil hindi tayo mahilig sa tahong. Pero na-try na ni Joms yung tahong. Yan! Kumusta naman yung pagkain mo ng tahong before? That's before. Let's forget it. O yan, so kakain tayo ng tahong. Tig-isa tayong tahong. Cheesy po ang kanilang tahong. Power Rangers naman. Power Rangers! Marvin time! Marvin time! Sarap, Karam Ben. ng cheese. Siyempre, yung paborito ng lahat, ang lumpia! Meaty. Spell. Karne lang. Next natin kainin, siyempre, ang chicken. Oh, yan. Chicken wings. Ano chicken wings? Narinig nyo? May chicken wings, chicken legs. Ngayon, titikim-tikim lang muna kami. Pero pag off camera, alam nyo na, ubus to. Ay, ito. Ito naman kasi nauna ng kain. May sas pala. Kain na tayo. Bet ko din ng dip. Sauce. Creamy na. Dory pa. Creamy Dory. Pinagsisilbihan. Shoutout po sa jowa ko. Pumunta ka na dito dahil, tignan nyo naman, nakakabastos. No? Ako lang yung walang
partner, di ba? Walang respeto. Pinagigitnaan pa ako, di ba? Ako naglalambingan pa. Ano ba yan? Itigil na tong vlog na to. Mango. Do you have raspberry? Wow! Arte! Spell. Baligan! So, magpansit naman tayo pampahaba ng buhay. So, itatry natin naman ngayon ito, seafood kare-kare, which is very unique no dito sa Jollibebs kasi because We all know that. Usually it is beef. ang kare-kare talaga is beef, tama. Okay, pork minsan, di ba? Very unique sa Jollibebs is, of course, it's seafood. Wow! Ooh, the juice. Alam mo, ang gusto ko dito sa Jollibebs, salatang fresh yung kanilang seafood. Kasi hindi tinitipid sa ingredient. Correct! Di ba? Oh my gosh, kaya bisita na kayo dito, guys. Sobrang worth it ng Yes. pera nyo. Sinasabi nila malayo daw sa Dadayuin. agad. Pero dadayuin mo talaga because they're really good. Yeah. Yes. Apakasarap. Nagraragamo. Yeah! Oh my God! Oh my God! Wow! Summer na summer pa talaga dito sa Jollibebs. May papayong. Mango po. Yes. O mango. Let's try it. Girl, ang sarap. Baho ah. This is so summer. Ito ba yung summer? Payong summer. Sige. The umbrella is Is? summer. It means Pero how about when it's rainy? It's no. It's winter. Okay, next na tayo. Ano pa? Sisig naman. Okay, let's go. Kain na tayo ng sisig. Ano pilyeto ng sisig? Luna. Sisid Luna! Okay, let's go. Sinabi kang Sisig. sabihin Primo, nyo Luna! Sid Luna! Sid. Luna! May jingle na ako. Okay, let's eat. Ay, may request ako. Bone marrow. Transplant? Transplant daw. Dito na kayo sa Jollibebs dahil dito, masarap at mabilis. Ako yung Unli Rice, plus 35. Oh, di Budget mo na yan, ba? pero- Pagkakain kayo dito, add lang kayo ng 10 pesos, unlimited rice. Yes. Baby palang ulam na. Ah! Harap, be. Sarap! Mickey Mouse. Labha! Jollibebs. Ako na kayo bakla. Ano to? Parang ang dami. May toothpick dyan baka magtinga na agad ko. Wow. May tinapanay. Ito try naman nila yung tapa. Tapsilog. Pero hindi yan ang bet kong egg. Mas gusto ko yung malasadong egg. Diba? Ako rin yung hilaw yung Ano sa inyo yung mga sagong egg? hilaw yung yelo! Hello! Yung itlog yung hilaw. Sa amin, well done. Ah! And well mannered. Pagkakain ba kayo ng breakfast, ano sinasabi mo kay mom mo? Side up. Tapos ano pa? Boiled. What? Sunny side up na boiled? Minsan, there's ano. May sunny side up pa na boiled? That's innovation. Uy, ang sarap nung tapa. It's so soft. No? Tender. And tender. And that is our video for today. I hope nag-enjoy kayo sa aming paglamon at pagchichikahan for today's video. Ayan, once again, maraming salamat sa aking mga kasama. Thank you so much, guys! Nag-enjoy ba kayo, guys? Aba, syempre po! Diba? Yay!
once again, thank you so much, Jollibebs Kitchenette. Dito lamang yan sa Polangui, Albay. Thank you so much for this wonderful and delicious food. Ayan, maraming salamat. Guys, bisita na kayo dito. Available sila guys sa mga deliveries. Pwede nyo silang i-contact sa kanilang Facebook page. It's Jollibebs Kitchenette. So dito na po nagtatapos ang aming video. If bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayong update sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!